Hi, good morning, good afternoon, magandang hapon kung nasaan man kayo lahat. Eto, magbablog ako ngayon at ang ganda-ganda ng buhok ko. Ganda-ganda ng mukha ko bagong gising. Bagong gising, namiminta na pa yung mga uban. ang mm, amoy laway pa, bagong gising eh. Mm. Uh, kahit ganito ang hitsura ko ngayon, mga friends, mga palangga. Masaya ako. Kagat, kahit ganito ang hitsura ko ngayon na walang, ano, wala pa wala pa toothbrush. Pero, masaya ako. Nakausap ko yung ate ko, hincahin ko sa Bulacan. Nakausap ko si Pangit. So, happy lang. Natatanaw ko yung sabi ni ano sa akin, eh, yung kaibigan ko, si Palanga. Nakausap ko kagabi. Sabi niya sa akin, pagising mo day sa umaga. Ayan, oh. Ang sabi niya sa akin, pagising mo day sa umaga titigan mo yung sinag ng araw na sa salubong sa iyo sa mukha mo titigan mo siya at pagtitig mo dun kausapin mo siya kausapin mo siya at magpasalamat sa Diyos so Lord maraming maraming salamat sa iyo kahit sa kabila ng covid na kumakalat buhay pa ako salamat talaga at buhay pa ako patuloy akong mabubuhay patuloy ako nabubuhay kasi marami pa akong pangarap hindi pangarap para sa sarili ko kundi pangarap sa mga taong mahal ko sa buhay. Gusto ko pang magkaapo. Gusto ko pang makita ang magiging apo ko. Totoo po yun, hindi ako nagbibiro. Magiging apo ko sa mga pamangkin ko, magiging apo ko sa, mga, sa anak ko. Sana bago tuluyang lamunin at lumubog ang buhay ko, sana magkapo pa ako. Itong liwanag na nakikita ko dito sa bintana. Sana kasing liwanag ng liwanag itong nakikita ko na lumiwanag na ang kasiyahan sa buhay ng buong mundo, sa buong mundo, sa buhay ng mga tao sa buong mundo hindi lang para sa sarili ko, hindi lang para sa anak ko, hindi lang para sa mga kamag-anakan ko, lahat-lahat sa buong mundo. At sana kahit ano ang relihiyon, kahit iba-iba ang relihiyon natin, iba-ibang kulay ng balat, iba-iba ang kulay ng mga paniniwala ng mga tao. Sana iisa lang ang pumasok sa puso ng bawat isa itapon ang gulo, itapon ang war, itapon ang inggit at ugaling magiging makasarili. Kasi pag ipinairal yung pag-uugaling ganun na itapon na ang inggit at kaswapangan, magiging maganda ang buhay ng bawat isa dito sa mundo. Yun lang ang paniniwala ako at yung ugaling magiging pantay-pantay. Kahapon, habang habang sakay-sakay ako ng isang sasakyan, habang inihatid ako ng madam ko, sabi ng amo ko sa akin, magiging masaya lang ang buhay ng bawat isa kung bawat isang pag-uugali ay makayarong demokrasya. Nababanggit na, na naririnig ko yung demokrasya na yan. Ano ba ang demokrasya? Hindi kasi ako nakapag-aral, for lang ang, ang narating ko eh. Pero, sa takbo ng isip ko at bawat galaw ko, ang sinasabi ko sa sarili ko. Mabubuhay ako na may pagmamahal sa tao. Ipapatas ko ang buhay ko sa kapwa ko na hindi ako makikipagtaasan. Ayaw kong maging makasarili. Ayaw kong magiging maramot. Sa tuwing may sakuna na nangyayari kasi, bagyo, lindol, COVID o kung ano man. Hindi pumapasok sa isip ko ang sarili ko, kundi biglang click. Mga pamangkin ko ang naaalala ko, mga mahal ko sa buhay. At alam niyo mga palangga, nang dumating itong COVID na to, nung una hindi nabaliwala ko, sabi ko COVID-19 virus, sa China lang naman pala yun. Binaliwala ako. Pero nung nakakapanood na ako na biglang may, nang, may nanginginig o ano, inisip ko baka kung, baka, paano kung dumating sa Pilipinas, paano kung dumating dito sa lugar kung saan ako nakatera dito sa chairman. Eh. Magkakahawa-hawa ka nun. Natakot ako sobra na uh, hindi ako natatakot para sa sarili ko na magkaroon ako. Natatakot ako na kung magkaroon ako, paano na yung mga mahal ko sa buhay. Yun ang kinakatakot ko. Kasi ang buhay ko, palubog na eh. Maring anytime, mamamatay ako. Pero ang iniisip ko, papano yung mga mahal ko sa buhay? Papano yung mga taong pausubong pa lang? Yun ang iniisip ko. Yun ang inaalala ko. Masakit napagdaanan ko si napagdaanan ko kasi ang gutom napagdaanan ko ang hirap sa buhay ng hirap na buhay so natatakot ako na pagkawala na ako paano na yung mga pamangkin ko paano na yung mga mahal ko sa buhay yun ang nasa isip ko at nang dahil dito sa covid na to covid-19 lahat ng mga taong nakagawa sa akin ng mali sa isang iglap. napatawad ko sila lahat. At dahil sa COVID na ito, naisipan kong nagpo sa Facebook at nasabi ko na sa lahat ng mga nagawan ko ng kasalanan, humihinga ako ng patawad. Iyon yun eh. Iyon yun. Kasi napakahalaga ng ng napaka napakahalaga sa buhay ng isang tao kung mayroon kang pag-uugali na marunong kang tumanggap ng pagkakamali, marunong kang humingi ng tawad at marunong kang magpatawat, marunong kang magbigay, marunong kang umunawa. Marunong kang lawakan yung utak. Marunong kang uh, unawain ang bawat sitwasyon. Magaan, magaan sa pakiramdam. Itapon yung ano, itapon yung galit, itapon yung karamutan, itapon yung kaswapangan. At magsikap sa buhay. Yun, napakaganda ng ano. Tsaka, uh, mayroong, mayroong, uh, mayroong mga bagay na bawat sitwasyon na Pero kung lawakan mo yung pang-uunawa mo, madali lang, madali lang dalhin. Madali lang dalhin. Tsaka, yung pag-uugaling nananakit ang damdamin ng kapwa, dapat itapon yun. For example, yung napapanood ko sa YouTube, napapanood ko sa Facebook, yung minumura kong muramurahin ni Mistika si Presidente. Anong klaseng pag-iisip mayroon ka kung minumura mo yung Pangulo ng Pilipinas? Ganun na ba kabastos yung ugali mo? na presidente ng Pilipinas, mumurahin mo? Ganun na ba kabastos, kabalasubas yung bibig mo para presidente ng Pilipinas, mumurahin mo? Sa pangit kong to, ang lakas ng loob ko magtanong na sa isang na sa isang napakagandang mukha na nasa isang napakagandang mukha na ibinahal na ibinigay ng Panginoon sa iyo. Nagagawa mong mamintas. Sa kaanyuan na inirisa sa isang kaanyuan at sa isang mukha at sa isang kulay na inirigalo ng Panginoon kay Francis Leo Marcos. Nagawa mong pintasan yung tao dahil sa ganda mong yan isang bagay lang ang nakapangit doon. Yung ganda ng mukha na niregalo sa iyo mistika ng Panginoon. Tinabunan ng napakapangit na pag-uugali. Sinayang mo. Nasasabi ko lang to kasi kinikilabutan ako doon sa mga sinasabi mo, yung mga binibitawan mong salita. Kinikilabutan ako. Pero salamat sa iyo ha, kasi dahil sa ginagawa mong yan, natututo ako. Natututo ako na huwag kang tularan. Inuutosan ako yung mga bawat salita mo, bawat sigaw mo, na halos lumalabas na yung mga mga ano sa sa bibig mo. Natututo ako doon. Kumbaga, yung mga salita mong mga masasakit, nasampal din ako doon dahil masakit din ako magsalita. Minsan, minsan lang. Pero may dahilan. So mga palangga, bago ako ngayon bago ngayon gumanda pa lalo ang buhay ko sa araw na ito dahil napakaganda ngayon ng araw napakaganda ngayon nung nakarang araw kasi sirang sira ang araw ko dahil yung pamilya ko dyan sa Pilipinas may buntis kasi nakatira sa bahay ko sa loob ng compound ko na buntis dahil sa quarantine. May git isang buwan nang walang trabaho. So no pay, no no work, no pay. Ah. <clears throat> uh, message yung tita ko, nakuha na daw nila yung ano. Biglang umapir dito habang nagbablog ako. Nakuha na daw nila yung dalawang kabang bigas. <laughs> Buti naman. So, no ano ako. Kasi, yung buntis kong hipag, hindi daw na pa nabigyan ng pera. Dati nagwawala ako nung isang araw. Kasi, yung gobyerno nagpatupat na lahat daw ng buntis. Lahat daw nang nawala ng trabaho. Eh, bibigyan ng gobyerno eh, nakatira kasi sa Triple Junction Subdivision, Matungaw, bulakan-bulakan. Nagtampo ako, nagalit ako dahil bakit may pinipili? Bakit daw hindi sila napigyan? So, nasaktan ako doon. Kaya ito na lang ang bal ito na lang ang, ang ito na lang ang masasabi ko. Dapat manawagan ako dito kay Fleo Francis. Eh. Pero di bali na lang. Salamat nga pala sa tulong ni Leo Francis Marcos na kahit hindi kami naambunan. Pati lahat, lahat, lahat ng mga artista dyan, lahat, lahat, lalahatin ko na kayo. At lalong lalo na sa gobyerno. Maraming maraming salamat sa inyong lahat dahil napakaganda ng mga kalooban. At maraming maraming salamat kay Francis Leo Marcos dahil nang dahil sa kanya sa dahil sa ma ma ma, ma masibulak ayaw ko ano yun sa tagalog yon dahil sa maganda niyang kaluupan, naturuan niya ang maraming mamamayan maraming mga mamamayan naturuan niya ng magandang asal. Napakarami pa rin talaga ng mga Pilipino na napakaganda ng puso. Pero ayun know, nagsilabasan sila para ipakita na sila ay magandang puso sa paraan na yun na itinalin sila ni, ni Francis Leo. Talagang lumabas ang kalu, talagang lumabas ang pag-uugali ng maraming Pilipino na may malasakit sa kapwa. Napakaganda, napakaganda talaga ng mga ugali ng mga ano, ng mga Pilipino sa totoo lang. Yung mga masasama ugali ng mga mararamot na mga swapang makasarili. Kukunti lang 'yan kumpara dito sa mga magagandang ugali ng mga Pilipino. So kung sino yung mga magagandang ugali ng mga Pilipino, alam niyo na kung sino kayo. At yung mga pangitang ugali ng mga Pilipino, Actually, actually itong mga Pilipino mga mararamot na yan ng mga nagsaswapang. Actually, hindi naman yan sila ganyan eh. Kung baga, natuto lang din sila siguro sa pag-uugali ng ganyan. Dahil may ding mga nagpakita sa kanila ng ugali na ganyan. Siguro naka-experience sila na naging sakim ang mga tao sa kanila. Kaya naging sakim din sila ngayon. Kumbaga, kasi hindi naman nila magagawa yung mga ganyang ugali kung hindi sila pinakitaan ng ganong ugali. Yun lang yun. Yun lang yun. Kasi kumbaga, kung ano eh, tinuro sa'yo ng tao, ng, ng, kung, kung hindi ka naka-experience ng ganon, hindi ka magiging ganon eh. Pero sa isang banda, kung na-experience na, na mo rin yung ganon na pinagdamutan ka, kaya naging swapang sa'yo, Huwag mo nang i-apply sa sarili mo yun. I-stop mo na hanggang doon na lang yun. Kung baga, kung, kung pinagtapunan ka ng, kung baga, tinapunan ka ng, ay, ang, ang ano ko lang, ang tip ko lang pala ganito. Kung tinapunan ka ng isang basura, damputin mo yun, tapos ibalot mo yun ng mahigpit na para wag nang sumingaw at itapon mo sa basurahan. Huwag mong itapon sa kalsada kasi baka may makadampot pa nun. At itapon uli sa iba at madampot pa yun. Kakalat pa yung basura. So, iyon ang, ang, ang natutunan ko sa sarili ko. So, dalawa lang yon Kung nagswapang ang ibang tao sa'yo, ilagay mo sa isip yon ilagay mo sa puso mo, hanggang doon na lang yun. Hanggang doon na lang yun sa sarili mo. So, kung may makikita kang kamag-anak na naghihikahos or, or, or ibang tao na naghihikahos at kaya mo magbigay, magbigay ka. Dahil uras na nagbigay ka, yung taong binigyan mo, hindi ka makakalimutan hanggang sa pagtanda niya. Kasi ako, alam mo, naranasan kong nalipasan ng gutom. Nakatira, ang dami kong taong tinirahan. May isang tao akong hindi nakakalimutan sa lugar ng masbate. Yung mag-asawang Abi Madrelijos Danau tsaka si Manoy Rubin. Yung pamilyang yan, hindi, yan, hindi ko yan makakalimutan kasi napakain ako ng mga taong yan napakain ako ng mga taong niyan. May mga kamag-anakan din akong tinirahan. Napakain din nila ako. Kaya maraming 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 salamat sa inyong lahat. May yung mga kaibigan ko na na ano na mga naging ka ko. So nagbo ako ngayon. Yung mga taong mga mahal ko sa buhay, hindi ko isa-isahin kayo, mga kaibigan ko. So maraming maraming salamat sa inyo kasi habang nabubuhay ako, bahagi kayo ng buhay ko. Nandito kayo sa puso ko. Kulot na kulot talagang ilong ko ngayon. Habang nabablog ako. So guys, habang, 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 ano, hindi ko tatapusin, hindi ko ubusin yung mga sasabihin ko. So, ngayon magliligpit ako. Maliligo ako at magliligpit ako dahil puro kalat ang bahay ko puro kalat ang bahay ko ngayon. Ito. Sa maliit kong lugar, sa maliit kong lugar, puro kalat ang bahay ko. Kaya mag, magliligpit muna ako, guys. Para pagising ng asawa ko, eh, maganda rin ang gising niya. So, love, love, love! Love you all! Mwah.